Maligayang pagdating, kayo po ay nanonood ng panibagong episode ng ating gantsilyo tutorial. Para po sa video na ito ay magagantsilyo tayo ng mini Christmas wreath para ipalawit sa Christmas tree. Maalala lang po, para masundan ang instructions sa video na ito, dapat ay pamilyar kayo sa mga basic crochet stitches. Kung hindi pa, pwede niyo po munang panoorin ang aking video na paano maggantsilyo. Ang link po ay nakasulat sa description box sa baba, or pwede niyo po itong hanapin sa aking playlist na crochet tutorial. Ito po si Miss Kimi at kayo nanonood sa Camera Crochet. Gamit ang dalawang strand ng cotton crochet thread, gumawa ng 35 na single crochet sa plastic ring. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng double crochet sa kaparehong single crochet. Mag-chain ng isa. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na single crochet. Mag-chain ng isa. Gumawa ng double crochet sa susunod na single crochet. Isingit ang ribbon. Gumawa ng double crochet sa kaparehong single crochet. Mag-chain ng isa. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na single crochet. Mag-chain ng isa. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na single crochet. Mag-chain ng isa. Isingit ang ribbon. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na single crochet. Mag-chain ng isa. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na single crochet. Mag-chain ng isa. Gumawa ng double crochet sa susunod na single crochet. Isingit ang ribbon.
Gumawa ng double crochet sa kaparehong single crochet. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang row 2. Siguraduhin na isisingit ang ribbon sa tuwing ikalimang double crochet. Isingit ang ribbon. I-lock, gupitin at higpitan. Gumawa ng laso. Itago ang ekstrang sinulid. Ikabit ang string. Ayan, meron na tayong mini Christmas wreath. Ay may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, pakiclick po ang like at share
Para po sa iba pang mga video na kagaya nito, pakiclick po ang subscribe. Maraming salamat po.